Yo guys, welcome back to my channel. At yan na nga, babalik na naman tayo. And may inasikaso lang kaya nawala tayo ng mga buwan. Buwan na ba? Yan. Ngayon, ang vlog natin ay magbubuo tayo ng PC o system unit na Ryzen 200G na entry level gaming. Yan. To? Tinipid siya pero mas maganda yung mga components niya. And kahit ganun, makakalaro tayo ng mga high-end games na kahit low graphics, mid graphics. Yan. Simulan natin, mga kami.
paano siya buuin. At tinesta natin, lumabas na yung bias niya. Yan. Ngayon, sasabihin ko naman kung ano yung mga ginawa ko dito para naging mura siya. Pero maganda yung quality, yung brand new, yung ibang parts. Ang brand new yung ginawa ko, CPU, motherboard, tsaka RAM. Tatlo na yun, tsaka yung ibang accessories, mouse, keyboard, headset. Ang second hand lang yung case, tsaka yung power supply niya. True rate power supply. Yung ginamit ko dun sa PC build natin para makamura tayo. Yung monitor niya, second hand lang din nabili. Mga 1.9 plus shipping. Kung nagustuhan niyo yung video na to, like and subscribe kayo mga kaming. Supportahan niyo yung channel natin. Sana marami pang manood sa inyo. God bless mga kaming.